Pag 5 piso pa rin, di ba? Ayan. 450. Begging you please don't go. And I said, Romeo, take me somewhere we can be alone. Ayan, bali yan yung bagong dating ng grocery, MP Litro, long neck at saka gin. Tapos yun, binili ko sa bayan ng 2 plastic na mga laruan. Hello guys! Hello mga mamshi! Hello mga papshi! Welcome back to my channel. Teresa Bisaya pero Bicolana, ang inyong tenderang Bicolana. Ayan, Merry Christmas again! Bali, yung pinakita ko palang video ay deliver yun noong December 26. Kasi December 27 na ngayon. At saka yung mga laruan kahapon din. Kaya ayan, medyo ipapakita ko sa inyo, ipapasilip ko sa inyo. Kunti lang naman to. Ayan, unahin ko tong isang plastic. Ayan. Ayan, di ba? Cepillo de Dentes. Ayan. Cepillo de Dentes. Ang cute niya, di ba? Pang 5 pesos din to. Ayan siya, oh, di ba? Tapos, meron din akong windmill lollipop. Windmill lollipop. Ayan, pang 5 piso rin. Tapos ito, di ba nung nakaraan, kulay pink yung binili ko. Ngayon ito naman, kasi wala nung pink. Pink din naman siya, pero may halong dilaw, o di ba? Ayan, pang 5 piso rin. 75 pesos yata to. Ang laman ay 100 pieces. Meron tayong 25 pesos. Tapos ito, ayan, Pokemon. Ayan, hindi ko alam kung ano to. Parang, basta, ito na yun. Ayan, pang 5 piso rin. 110 yata to. Ang laman ay 30 pieces. Meron tayong 40 pesos. Tapos ito pa rin, Chinese garter. Meron pa akong Chinese garter pero konti na lang. Kaya bumili na ako. Pero yung sadya ko talaga sa bayan ay yung bunutan ng Pokemon. Tsaka yung baril-baril na puputo. Kaya lang wala. Kaya ito na lang binili ko. Ayan. Tsaka ayan pa. Yung ano. Yung kutsilyong laruan. Tsaka syempre ang bunutan lobo. Ayan. Ayan. Yun lang naman yung laman ng isang plastic. Okay. Maliit na plastic. Ayan, dito tayo sa sunod na plastic. Kung mapapansin nyo, medyo yung mga Lucky Me ko, wala nang laman. Yan naman yung susunod nating kailangan i-order kay grocery. Ayan, ito meron pang chocolate. Coffee spoon chocolate. Ayan, chocolate to. Spoon. Lahat pala yan ay tag 5 pesos, tag 5 piso. Tapos ito naman ay ice cream. Ice cream na ano, candy lang din. Tapos meron akong, ayan, scotch. Basta pambata, ayan. Yung ini-scratch. Tapos ito, ayan, tag 5 pesos din. Mga ano yata to, parang chocolate ang laman na may mani. Ayan. Tapos ito, ano yun? Diaper. Ayan, ito yung maganda, oh, 'di ba? Meron naman akong bagong Tupperware. Ano to? Gummy rule. Kit niya kasi may lalagyan na naman siya, oh, 'di ba? 5 pesos, 2 gummy rule. Ayan. Pang 5 pesos pa rin. Candy Frank. Ayan, Candy Frank. Hindi ko alam kung bakit nagugustuhan to ng mga bata. Hindi naman maganda yung lasa. DIY puzzle card. Oh. Ito parang laruan din to na may candy. Ito pala yung sinasabi ni ate na ano, laruan na may candy. DIY puzzle card. Oh, ayan, oh, diba? Ang cute niya. Ayan. Hindi ko lang alam kung may candy to. Pero sabi may candy raw. Ayan. May laruan siya. Fortune nga. Ayan, ito na, diba? Ito yung bago ko ngayon, DIY candy, ay puzzle card, ayan. Ayan, diba?
Tapos ano, yung lalagyan, may paggagamitan ako, di ba? Meron ito si Rose Jam 11, di ba? Pero matagal nang may ganito talaga. Diba? Ang cute niya. Ano to, 450. Tapos ang laman ay 100. Ilan magpreso laman ito? Basta ano lang to, pang 5 piso pa rin, di ba? Ayan. 450. Long bow. Ayan, lagi naman ako may ganito. Yung pizza gummy, di ba? 5 piso. To, chocolate candy chocolate. Ayan, bago lang din to sa akin store. Bago lang dito sa isang tindahan. Ayan, para siyang ano, parang toothpaste na chocolate. At saka ito, ayan, di ba? Ang cute niya. Nakita ko naman to kay Joe Berlin P. Ayan, buti na lang meron dun sa store na binibilhan ko, kaya bumili rin ako. 85 pesos. 85 pesos, 100 pieces daw to. Diba? Cute. Pang piso, chocolate. Ang cute ng lalagyan niya. Pansamantala lang yan dyan. Tapos, meron akong nabiling ayan. Pang lobo. Panghangin sa lobo. Yung isa, ibebenta ko. Tapos yung isa, dito lang. Kasi pag may bibiling lobo, diba? Ito yung gagamitin ko. Ang bili ko pala ay 45. Yan, pwede ko siya benta ng 60 pesos. Pang lobo. Kasi, doon sa isang tindahan, doon sa binilang ko, 45 to. Tapos, yung sa isang tindahan, 50 pesos. O, diba? Mas mura doon sa binilihan ko, 45. Kasi doon sa isang tindahan, 50 pesos. Siyempre, may pampalubo ako, kaya may lobo. Ayan. 380 pesos. Binili ko. Ito, 380. Bali ang bentahan nito ay 5 piso. 'Di ba? Kaya bumili ako ng ng ganito. Ayan. Yung ano pala nito, yung plain, mas mura sana, 250 pesos lang. Ito 380. Kaya lang pag dilaw lang lahat. Pag pula lang lahat, 'di ba? Hindi katulad dito, meron na siyang printed dot. Tapos iba-iba pa yung kulay. Kaya ito na lang pinili ko. Pero alam niyo ba guys, ano lang to, nang mura lang to sa Divisoria. Kaya lang hindi nga ako nagpunta ng Divisoria. Kaya pwede na rin to. 380 pesos. 100 ang laman. Bali ang puhunan yata nito na sa kulang-kulang 4 pesos. Diba? Unti lang yung tubo pero hindi kasi maiwasan. Marami naghahanap sa akin ng hindi maiwasan, marami naghahanap sa akin ng lobo, kaya ayan, kumuha ako kahit isang balot lang. Tapos ito naman, bumili ako doon sa tindahan na dati ko talaga binibilhan noon. Ito. Ayan. Tapos kasamang balloons. Ito. Dati-dati na kasi akong bumibili talaga nito, pero sa Divisoria kasi mura doon. Kaya lang, dahil hindi nga ako nagpa-Divisoria, yan, ito na lang, pwede na rin naman. Ito, bili. Palubuhin mo yan, tapos. Halimbawa, ito, 75 pesos, isang set na siya. Pwede ko ibenta ng 100 pesos, isang set na, di ba? May ganito na, tapos may sama ng ganito. 10 piraso, 100 pesos, di ba? Kaysa o-order sila ng isang pirasong lobo na, di ba, isang pirasong lobo na sa 14 pesos yata or 15 pesos. Ito, kututusin, pwede ko itong itingi-tingi, kaya lang, huwag na lang dahil ito, di ba? 75 pesos ang puhunan, pang 100 pesos. Wala ka lubo yung mga lubo lang. Ayan guys, bali ano yung binili ko? 4. Dalawang may happy birthday, tapos dalawang yung dot lang, di ba? Kasi minsan hindi naman happy birthday. Ayan. Dalawang dot, tapos dalawang happy birthday. Ayan. Bali 300 pesos. Tapos pag naubos natin to, syempre may kita tayo 100 pesos. Ayan, meron na siyang, ayan, di ba?
Pero kung pumunta ako ng Divisoria, talaga mas mura to sa Divisoria. Kaya lang, dahil dito lang sa bayan, mas okay na rin. Di pa tayo napagod. Di pa nakipagsiksikan. Ayan guys, tapos meron pala akong nabiling clay. Bili ko ay 25, bentahan ko ay 35 pesos. So, diba? Yun lang guys. Thank you for watching. Happy New Year!